Hi guys! Thank you for clicking this video. Sa video na ito ay magluluto tayo ng Ginisang Sardinas at Misua. Another simple recipe pero masarap. Alright, so umpisahan natin sa mga sangkap. Kailangan natin ng sardinas, Misua noodles, bawang, kamatis, red onions, chili flakes, freshly ground black pepper, asin, tubig, vinegar, at cooking oil. Sa lista ng mga ingredients, check nyo lang ang description box below. So, ang una natin gagawin ay kuha tayo ng pan. Lagyan natin ng canola oil on medium heat. Once mainit na yung oil, gisahin muna natin ang red onions. Gisahin natin ito hanggang sa magiging translucent ang onions. Then, gisahin rin natin ang garlic. Sa garlic, mga about 2 minutes hanggang sa magiging golden brown in color or fragrant na. Then, next is kamatis. Sa kamatis naman, mga about 3 minutes ang paggisa nito. So, kailangan natin durug-durugin yan. Alright, after that is i-add na natin yung sardinas. This is still on medium heat. Then, add natin yung tubig. Haluin lang natin. Once mahalo na yan, i-add na rin natin yung Misua noodles. So, dito, nag-add ako ng another water. So, sa tubig, gumamit lang ako ng 2 cups. Depende sa inyo kung gusto nyo masabaw. So, add nyo another 1 cup. Ako kasi gusto ko lang, kumbaga parang yung, tinatawag ko itong masos lang. Hindi ko type yung masabaw. So, yon. Then, nag-add ako ng asin at ground black pepper to taste. Sa sili naman, or chili flakes, optional ito. Kung wala kayong chili flakes, any sili na meron kayo. Kung gusto nyo ng may anghang. Then, lastly, nilagyan ko ng vinegar. Ito yung gamit ng tatay ko kapag nagluluto siya ng miswa at sardinas. Then, pinakuluan ko lang yan for another 3 minutes and that's it. Adjust it according to your desired taste. That's all for today. Thank you guys for watching and take care.